Ayan. Meron nga. Hello guys! Welcome to my channel. I'm Queen P. Hello guys! How are you doing? And I hope you're doing good and doing fine. Thank you so much for dropping by to my channel and to this video, which is the part 2 of my unboxing of BYS Mystery Box. Yan na nabili ko sa Watson's Oslo branch. Shout out sa mga taga Watson's Oslo branch at lalong-lalo na kay ate girl na nagbudol sa akin itong mystery box na ito. So ayan, twinning pa tayo, di ba? Ng box. This nasa giant, guys. Nag-align lang talaga yung mga stars for this unboxing and filming. So may treasure dito sa loob na to. So by the way, guys, each box costs 999 pesos at ang sabi is ang laman nito is 4,500 pesos up to 5,000 pesos yung worth. Okay, so ayan. So since part 2 na ito, guys, please before nyo panoorin to, panoorin nyo muna yung part 1 ng ating BYS Mystery Box unboxing video. Ayan. So ito yung box niya. Ayan. Ito siya, twinning tayo. Parang gift box siya kasi nga nag-a-anniversary yung anniversary daw ng BYS. So ito yung box, ayan, may nakalagay na feeling lucky. Oh yes, I am. Branding ng BYS at mystery box. Buksan na natin. So ito nga pala yung number 4 of the series. So, ayan. So, etong number 4, guys, wala pa akong napanood na nag-upload nito. So, I hope magandang laman ito. Ang bet ko kasi is yung may eyeshadow palette na naked. Ayan. But I think hindi dito eh. Nasa yun. Number 5 na box. So, buksan na natin. May plastic pa siya. Sana magustuhan ko din yung laman nito, like nung isang box, yung number 1 na bet ko. Ayan, buksan na natin at sabay-sabay natin tignan kung ano yung laman. Wait. Ayan. May eyeshadow ba? Ayan, tingin nyo. Meron ba? Pero may another illuminating na tayo. Makeup eraser pala yun. Sana nga. Meron nga. May eyeshadow nga. But I know. Tignan lang natin. Ito siya. So, hindi ko in-expect na ganito yung mga laman nito. Mas bet ko sana yung yung may foundation na parts yun. Parang wala dito. How sad. But anyway. That's life. Swerte din naman. So, eto yung unang item natin. 499. O, diba? Parang nakalahati na agad tayo dun sa binayaran natin. Eto yung lipstick na Teacher Giselle. So, collaboration na naman ito ng BYS at saka kay Teacher Giselle ng G-Force. So, yung shade nito is Shablam. 499. Mahal naman. Mahal naman ang mga lipstick ng BYS. So, next is we have another illuminating face and body spray. Luminous Glow. Sana talaga magustuhan ko ito kasi may dalawa na ako nito. Ayan. So this is worth 699. Mahal. Mahal siya. So next, dito sa package. Oh my God. Blush. So Lustrous. Still galing ito sa collaboration na ng BYS at ni Nadine Lustre. So this is duo blush.
So, blush on yata ito. So, Dulce, ano, yung shade dito is Dulce. Ano siya? Duo blush daw, but ano, yung mga shades dito parang ano, pang contour. Anyway, pag pang contour yung kulay nito o yung shade dito, gustong gusto ko na to. Kasi I need pang contour. Then next is we have this mamahaling ano yata. So we have this makeup eraser. Ayun. So this is 999. Parang ito lang yung binayaran natin. Tapos may kasama pang ganito kadami, di ba? So ano ito? The original makeup eraser. Ganun. Makeup eraser, just ano, just water lang ilagay, makakatanggal daw ng makeup. Wow. Diba? Technology talaga. Pag totoo yun, ay eto na yung magiging favorite ko na pangtanggal ng makeup. Okay, super magic ito. So this is worth 999. So baka ilagay ko na lang din dito yung computation at total ng ating mga products na nakuha sa Mr. Box na ito. So last but not the least is eto talaga yung isa sa mga hinahanap-hanap ko. Eyeshadow ng BYS, but hindi itong palette na ito yung gusto ko, but ito yung kasama niya eh. So let's be happy with it na lang kasi mahal din naman to. So this is ano, ito siya guys. So last item na ito, ito siya, unicorn na eyeshadow. So 899 yung retail price nito doon sa Watsons. Ayan. So ito siya. Mukhang pang bata, di ba? Parang watercolor na pang bata. Yung colors niya, but syempre BYS to. So expect natin na maganda yung quality ng eyeshadow na ito. Ayan. Okay, so may mga shades din naman dito na wala sa mga palette ko ngayon ng eyeshadow. So pwede ko tong gamitin. Okay, pang gift din naman, pang gift na din ng ano, mga friends. Ayan. So ayan na guys. So that's it. That's it for our unboxing of this BYS mystery box number 4. Ayan. So ito yung mga laman guys. So again, ito siya, eyeshadow, illuminating body spray. Then etong makeup eraser, lipstick by Teacher Dressel. At saka itong blush duo by Nadine Lustre. So, yan lang din guys yung laman ng ating BYS Mr. Box number 4. So, ayan. I hope you like this video guys. And if you do, please subscribe to my channel. And then, click the bell icon for notifications para ma-notify kayo pag nag-upload ako ng bagong videos. Like this, I do a lot of stuff on my channel. So, hindi lang unboxing at makeup yung ginagawa natin. So everything under the sun. And please like na din this video, share, and comment down below kung ano masasabi nyo sa video na to. At kung ano yung nagustuhan nyo dito sa laman ng ating mystery box number 4. Ayan. So guys, thank you so much for watching. And I'll see you soon on my next video. Bye!